Happy September! So, hindi ito recipe video, but this is a question and answer portion, no? Nababasa ko po lahat ng comments and messages ninyo on Facebook. Unfortunately, pasensya na kayo, hindi po talaga namin masagot yan isa-isa. But what I do, sinasummarize namin yan and then we can do this once a week so we can address all of your questions. So first, nagkakaproblema po kami, chef, sa pagsusukat ng ingredients dahil beginner lang po kami. So, paano po ba ang tamang pagsusukat kung nakalagay is 1 cup or half a cup of the dry ingredients? So, pag nagsusukat tayo ng dry ingredients, this will apply to your flour, sugar, cocoa powder, at halos lahat ng dry ingredients, desiccated coconut, breadcrumbs. Kumuha ka ng measuring cup. Meron ako ditong half a cup na measuring cup, no? And then, nandito yung aking dry ingredients. So, ipapakita ko sa inyo. Kung kailangan ng isang recipe ng half a cup of dry ingredients, half a cup po ito, na measuring cup, ang ginagawa ko, this is my personal technique, no? Isasalok ko po yan dito sa aking harina, i-shake ko ng konti, and then using a spatula, I'm going to level it. Okay? I-level mo. So, I have a half a cup of flour. No? Ilagay mo sa container. Eh, paano po yan? Wala po akong spatula. Talagang super beginner lang po ako. Eh, siguro naman po, meron po kayong tinidor sa bahay o kaya kutsara. So, isalok mo ganyan. And then, you use your tinidor or kutsara to level. Napaka-importante po na ile-level mo. And, kailangan, meron kang inner peace. Huwag mong sinalok mo, tapos galit ka sa asawa mo, galit ka sa kaibigan mo, igaganyan mo. Huwag po ganon. Kasi mababago yung consistency, yung pagiging compact ng ingredient na iyong sinasalok. Kaya dapat, in every step of baking, namimili ka pa lang, nagsusukat ka pa lang, lahat po with love. So, pag nagsukat ka, with love, kahit tinidor yung ginagamit mo. O, di ba? Ganun lang po kasimple. Eh, paano po, chef? Ininegosyo ko na po. Gusto ko po, i-convert ko po yung ingredients into grams. So, for example, meron kang chocolate cake recipe. Buksan mo yung timbangan mo. Yung timbangan mo, no? So, yan yung timbangan. Yung 1 cup na harina, mag-measure ka. I-measure mo, i-level mo, no? So, half a cup, isa pang half a cup to get 1 cup. Ano yung nakuha mong timbang? 131 grams. So, pwedeng 130, i-round off mo. 130 yung 1 cup ng harina mo. Okay? Bakit hindi ako sumusunod sa conversion na nasa internet? Kasi nga, ang magic ng baking, nangyayari yan, depende sa hagod mo, sa ingredients, and sa paghahalo. So, I follow my own measurement. Magsusukat ako by cups, kung yung recipe by cups, and then titimbangin ko. Okay? Next. Ang recipe po, chef, kailangan daw po is 1 1/2 cups of fresh milk. Paano ko po ba susukatin yon? Pag po nagsusukat tayo ng wet ingredients, ang ginagamit natin is measuring jug. Hindi po tayo gumagamit ng ganito. We only use this for dry ingredients. So for wet ingredients, you use measuring jug kung kailangan mo ng 1 cup. Sundin mo yung 1 cup na nakasulat. And kailangan ay level. O hello po. Sobra siya sa 1 cup, bawasan mo. And then, bababa ka ulit. O, di ba? Para kang nag-exercise. Para kang nagsusquat niyan. 1 cup. Kailangan po ay level, ha? Huwag po yung ganito. Kasi pag ginanto mo yan, gumagalaw. Ipatong mo sa table, and then, eye level. Yuyuko ka talaga. O, di ba? So, ganun po yung proper ways of measuring your ingredients. Second question, talaga pong naguguluhan kami, o ang dami sa inyo naguguluhan. Naguguluhan po talaga kami sa differences ng cream.
Ano po ba yung all-purpose cream? Ano po ba yung whipping cream? Ano po ba yung heavy cream? Pare-pareho po yan na cream. Nagkakaiba lang po yan sa fat percentage. So para hindi kayo malito, let's focus on 3 types of cream. First, all-purpose cream. Nakikita mo yan sa grocery. Iba't ibang tatak, no? All-purpose cream. From the title, all-purpose cream, pwede mong gamitin yan sa halos maraming recipes that call for cream, no? Next is, meron pong tinatawag na whipping cream. So, eto, whipping cream. Pag binasa mo, whipping cream. Pag sinabing whipping cream, kalimitan, nakikita po ito sa chiller, sa ref, pag namili ka sa supermarket. Ang whipping cream has a minimum of 35% fat. Yan yung hahanapin mo sa label. Pagka whipping cream ang binili mo, first, kailangan pagkabukas mo, idiretso mo sa ref, pwede mong gamitin ito pang luto, pang baking, pwede mo din gamitin pang icing, whipped cream. Ang whipping cream po at heavy cream ay pareho lang po yan. Cream na mataas ang percentage. Eh chef, napakamahal naman po ng whipping cream. Bukod po sa ang hirap hanapin, ang hirap po maabot ng budget namin, all-purpose cream na lang ang gamitin mo. Huwag ka magpaka-stress. If a recipe calls for just cream, all-purpose cream or whipping cream, pwede mong gamitin. Eh paano po yan? May nakikita po kami na ang nakalagay is whipped topping. Kamukha din po siya ng whipping cream. Pwede po ba namin gamitin yon? Ito yung pangatlo. This is what you call the whipped topping or non-dairy whipped topping. From the name topping, ginagamit po natin ito na pang-icing sa ibabaw ng cake. So for example, gagawa ka ng Black Forest cake. No bake cheesecake na gusto mong lagyan ng whipped cream sa ibabaw, whipped cream topping. Ito po yung gagamitin mo. Ang kagandahan po sa whipped topping, stable po ito. Hindi siya basta-basta malulusaw kahit mainitan. And may konting sugar na po. So, malasa na mismo yung cream. So, yun po yung mga usual na katanungan po ninyo na nabasa natin this week. And may isa pa na walang kinalaman sa baking. Parang gusto ko po maglagay ng halaman sa kitchen ko. Ano po ba yung mare-recommend ninyo na halaman? So for beginners, we normally start with pothos. Ito po yung pothos. Napakadali pong alagaan yan. Hindi siya high maintenance and napakamura pa po. The tip is, pagka binili mo po siya, no, kung magdidesisyon kang ilagay siya sa indoor, just keep it indoor. Huwag mong hiluhin yung halaman na nasa loob, ilalabas mo, kasi nasa-stress din po yan. And only water your plants when the soil gets totally dry. Huwag kang dilig ng dilig. Marami sa atin excited magdilig, pero pag basang-basa po yan, dun mangyayari yung root rot. No? Masisira po yung ugat, mabubulok, and that would lead to mamamatay po yung halaman. So I wish you a great week, and kung makikita nyo, madami po akong i-share na recipes sa inyo ngayong linggo, ngayong buwan, dahil Burr month na and we should all prepare baking for the holidays.